What's up guys? It's me again, April, and welcome back to our channel! Ayan guys, so kakarating lang namin ngayon sa bahay. And actually guys, meron akong dalawang good news, but I'm sorry kasi yung isa hindi ko pa pwedeng sabihin, so maybe sa next vlog na lang natin. But the other one is, sasabihin ko na ngayon. And I think, alam niyo na sa title bar natin, no? And sa thumbnail. And it's going to be this one. And we're going to unbox this with you guys and with my roomie. Yeah. Alright, so without further ado, let's get started. Ayan guys. So let's unbox our ring light already. Tabang iguro ko dali, no? Audience na ka. Audience na ako like. Alright. Actually guys, ito na talaga yung pinaka hinihintay ko guys. Kasi matagal ko nang gusto magkaroon ng ring light at alam niya yan. As in, nag-order ako nung nakaraan na ring light, yung mas mahal to guys. Mas mahal yun guys. And ayan guys, hindi siya marunong mag-open. Grabe. Ayan, hindi na natin kukunin lahat. Basta ganyan na yan guys. Ito, ganyan siya kalaki. Hindi, kailangan daw kunin lahat para makita nila yung mukha. Isang pulgada ba tawag ito? Isang pulgada. And sa kadangan mo sa Bisaya. 2 inches. Yes, pero ang akong dangaw kay. Anong dangaw? Hindi, taas kaya akong dangaw. Ayan guys, so yung sinabi ko nga, no, nag-order ako noon ng ring light, mas mahal yon kaysa sa dito. But hindi ko siya nakuha kasi ibang number yung nakalagay dun sa package. So walang nag-text sa akin. So ayun, binalik sa owner. Kasi yung Lazada, yun rin yung reklamo ko sa Lazada kasi nag-update na ako ng number pero sila hindi nila in-update. Basta ewan ko na kanila. But yeah, here it is. And by the way, I just want to thank my mom kasi sponsored niya to. And I'm so excited! By the way guys, this is modern style na ring light kasi hindi siya yung malaking, yung bulky na mga stand. So ito, super lang siya. Super, ano ba tawag doon? Maliit lang kasi siya, foldable. Ayan! Oh my gosh! At yan na nga. So ganyan siya kalaki. Oh! Ayan. Ano guys, parang wall clock. Yeah, it looks like wall clock. No, and then Yung laki ng balloon. yeah. Wait lang. Paano ba ito? Wait. It's exciting. Ito yung manual niya. It comes with a manual. And 1, 2, okay. Ganyan na yan. Meron siyang yung wire niya. Wait lang. Yung wire niya is nandito guys. Nakatago siya sa gilid. It has a USB wire. USB type yung wire niya. And ayan, meron siyang pang-adjust na. Ayan. And let's try. Paano ba ito? One eternity later. Ganyan lang. So, mga 5 feet siya. 5'1". 5'2" man ko. Kasi taas ako. So, ganyan lang. Mas taas na eh. So, mga 5'2". 5'2" yung height niya. O sige, let's start! Like, since wala siyang anong tawag nito? Anong tawag? Adapter. So, good thing meron akong adapter
connector dito. Ayan, saksak na natin siya. So, pwede nyo rin siyang isaksak kahit sa laptop nyo lang. And let's see kung gagana. Oh no! Yeah! Meron siyang yung first. And pwede siyang ma-adjusan yung light niya. And pwede siyang ma-low. And pwede rin white, ganyan. Oh, no. Oh, pwede siyang ma-adjust. Oo nga. Oh. Tatlong ano siya guys. Tatlo yung kinds ng adjustment niya. One, ganyan. Yung may pagka-orangey, pagka-yellow, yellow-orange, ganyan. And mas orange tong isa. And the other one is white. Ayan. So, let's try. Ayan guys. So, ginamit ko na siya. And, ayan yung white. Pero low ata yan. No. Ito yung pinaka-low ng white. Wait. Yan. Yan yung pinaka-low ng white. And, yung dagdagan natin siya. Oh, maganda na ako guys. Klaro na kayo akong pimples. Di ba kayo? Yan. Yeah, klarong-klaro na yung impurities ko nito. But it's good. I like it. I love it. I love it. Change natin yung ibang kulay. Ganyan siya. Para akong lechon. Low natin. Yan. Para akong lechon. And other. Oh no. Ganyan. Yung pinaka ito yung gusto ko. Yung parang kukunin na ako sa Yan guys, so far gusto ko siya 9/10. Kasi medyo hindi ko gusto yung part na yung tawag dito, yung phone mount. Yeah. But so far, I like it. I love it. Nice. Ang ganda niya. And worth it kasi actually guys, nag-promo to nung last na price nito is nasa mga 19 but I just got it for only 900 pesos. So I'll just put the link in the description box. And yes guys, ayan, meron na tayong white sa mata natin. Pumuti na yung mata natin, di ba? Pwede na tayong mag-TikTok dito, pwede na tayong mag-vlog na maganda yung lighting, and pwede na tayong mag-makeup tutorial and so on. Ayan. So guys, thank you so much, and thank you so much na nag-sponsor dito, my mother. Thank you so much. Thank you so much for this. And that's it guys. See you in my next vlog. So bye. Don't forget to like and subscribe, and please don't forget to follow me in my Facebook page and in my Instagram. Bye.